Hello, magandang araw sa ating lahat. So today meron tayo ditong isang Sakura amp. So ito po yung model ng Sakura na AB735UB. So sa model na ito is meron na siyang USB at saka Bluetooth at radio na din. So mas advanced na siya ng kaunti doon sa dating model na AB735 lang. So ito yung naiba. Yung USB, Bluetooth at saka radio. So dito naman sa kaniyang tone control is same pa din yung mga specs dyan. So meron na siyang mga effects dyan at yung control para sa USB natin. So meron na siya ditong mga nadagdag na mga buttons. So guys, ang ating gagawin natin ngayon is alamin natin yung mga parts niya sa loob. Explain ko yun isa-isa kung ano bang gamit dyan, kung bakit siya ganyan, para maintindihan natin ang mga parts ng amplifier. So ito guys, so bago po natin simulan yung pagdedetalye natin is make sure na naka-subscribe na kayo sa ating channel para sa marami pa nating mga video na ituturo sa inyo. So ito ngayon, magsimula tayo dito sa kanyang AC cord. So itong cord na to is dito natin isasaksak papunta sa ating outlet. So ang nandito sa loob is itong mga pulang wire. So, itong wire na to is AC voltage pa yan galing sa ating outlet. So, pupunta siya agad sa switch. Yung switch natin dito sa harapan. So, pagkatapos sa switch is babalik siya dito sa transformer. So, bakit ba may mga ganito yung mga amp natin? So, ano bang gamit ng transformer? So, dito sa transformer is nire-reduce na yung voltage. So, from 220 volts is ginawa niya lang ng 45 volts kasi yan po yung working voltage natin dito sa ating amplifier. So, ito na po yung transformer natin ang nag-step down ng voltage para sa ating amp. So, kung titingnan natin dito, makikita natin yung specs niya is ayun. IP or input is 220 volts 60 hertz red. So itong dalawang red. So input po yan. So ang out, yun yung gagamitin natin sa ating amp is magiging 45 volts na lang. So from to 20 volts down to 45 volts 0.45. So ibig sabihin dalawang 45 volts ang gagamitin natin. So ano ba ang kulay ang 45? So ang 45 is blue, ang 0 is black, ang isang 45 is blue. So meron din siyang pangalawang out, itong 17 volts 0.17. So ito yung ginagamit natin dito sa ating tone control kasi hindi naman yan kailangan ng mataas na voltage. So sa 0.17 to 17.0.17 is meron na siyang blue, black, blue. At meron pa ding isang 0.10. So 10 volts ang out. So from to 20 nagiging 45, may 17 at saka may 10. So yan po ang trabaho ng transformer. Kina-convert na yung mataas na voltage to lower the voltage sa ganitong para sa working voltage ng amp natin. So pagdating dito, ito po yung 45045. So yan yung malalaking mga wire. So ito po siya at ito yung 17017 at ito yung 100. So ang 45045 AC pa po yon. So kailangan natin ng diode, itong bridge diode. So ang gamit sa diode is nagka-convert siya ng AC voltage to DC voltage. So from
45 volts AC to 45 volts DC or direct current. Pagkatapos sa diode is dadaan siya sa fuse. Yan. So nakita natin yung fuse na 12 ampere. So 45 volts ang dadaan dyan. So pagkatapos nyan is dadaan siya dito sa capacitor. So dito meron na tayong tinatawag na positive at negative. Kasi pagdaan sa diode is meron na tayong positive at negative na polarity. So ngayon itong capacitor. Ang capacitor is nag-i-imbak po siya ng kuryente para ma-maintain na yung voltage sa ating amplifier. Kasi kung nagpa-music tayo is hindi naman yung music natin is palaging continuous yung sound, 'di ba? Kung depende sa beat yung music natin. So pag bass is marami siyang kuryente na kailangan. So ito yung magsusuporta. In short, ito po yung tangke or tangke ng kuryente. So dito po siya naka-store. Kasi ang capacitor is nag-store po siya ng voltage in short period of time. So dito po siya naka-store at saka meron ditong nakalagay na 80 volts 10,000 microfarad. So yan po yung value ng capacitor natin. So pagkatapos ng capacitor, so maintain na yung voltage natin. Is same voltage po yung pupunta dito sa bawat isang transistor na nandito. So kung 45 volts ang input, is direct po yung 45 volts doon sa collector terminal ng mga transistor natin. So ang mga transistor natin is composed of 2EC5200 and 2SA1943. So ang isa sa kanila is negative charge po yung transistor. So ito is puro siya negative. Dito naman sa kabila is positive yung supply niya. So yan po yung dyan po pupunta ang diretsang 45 volts sa ating mga transistor. Kasi kailangan po siya ng malakas na voltage. Kasi dyan po na nanggagaling ang malakas na puwersa para makapatugtog ng mga malalaking speaker. So for example, po para ito siyang piston sa ating mga sasakyan. So yan yung nagdala ng power. Yung tinatawag nating power transistor. So siya po yung pinakamalaking transistor dito sa buong circuit. So pagdating naman dito sa mga resistor, so yan. Diyan po yung mga small signal na pinoproseso. Pinoproseso yung signal galing dito sa capacitor na ito. Yan. At pinasa sa transistor, ni-amplify hanggang sa darating dito sa driver transistor. So ganun lang yung step niya galing sa isang transistor, pinasa hanggang sa lalakas na yung sound at lalaki na yung mga transistor. So dito sa transistor na to, ito yung driver transistor na naka-number ng C2073. So ito na po yung tinatawag nating driver transistor. Ang trabaho ng driver transistor is siya po yung last na transistor na magbigay ng signal doon sa base ng ating power transistor. So ang output nito is pupunta dito sa first terminal ng transistor natin. So first terminal signal, audio signal, second terminal is voltage, at ang third terminal ng ating transistor is yung out. So same lang din yun sa buong mga transistor. So yun lang din yung mga proseso na ginagamit. So yung mga makikita natin dito mga 5 watts resistor is ito na po yung output. So galing po ito sa emitter.
ang emitter, yun na po yung out ng transistor na ito papunta sa ating speaker, kasi ito na yung last semiconductor na nagbigay ng as power sa ating mga speaker. So ito na po yung last emitter at papunta dito sa 5 watts na 0.25 ohm. So kinokolekta na po siya hanggang papunta dito sa inductor at papunta na lang at papunta dito sa ating relay. So nandito na tayo ngayon sa ating relay. So bakit ba tayo gumagamit ng relay? Kasi ang mga amp natin, kadalasan pag on natin sa ating amp is kumakalabog yung speaker natin kasi na-ignite yung mga circuit at nagkaroon ng hindi inaasahang signal na papasok sa ating speaker. So ang relay is pag on natin sa ating amp is hindi ito kaagad nag-on kasi naka-delay siya. Ilang mga seconds or 5 seconds siyang naka-delay. So pag on ng ating amplifier is itong relay is maiiwan muna ng mga 3 to 5 seconds bago siya mag-click. So wala nang kalabog or wala nang sound na lalabas sa ating speaker kasi naka-delay yung relay, na in short is switch yan sa ating speaker. So yan po ang trabaho ng relay. So balik tayo dito. So yun ang mga resistor na kalagay dyan para sa mga specific na voltage na kailangan dito sa ating mga maliliit na transistor. So maraming value na resistor na ginagamit at mga capacitor na din para filter sa ating audio signal. So kung mapapansin nyo dito, at itong mga transistor natin is meron tayong tinatawag na mica insulator, itong parang plastic na manipis na naka-attach dyan sa likod ng transistor natin. So kung makikita natin dito itong sample natin, yan, itong likod ng transistor is connected ito sa gitna. So ang gitna is voltage yun, di ba? So kailangan siya ng mica insulator para ma-insulate siya sa heatsink na naka-ground. Uulitin ko po, magkaiba po yung ground, negative at positive. So ang negative ng supply natin is hindi po siya ground, pure negative po siya. So nilagyan siya ng mica insulator para hindi ma-short yung mga supply natin papunta sa heatsink na naka-connect sa chassis ng amplifier. So ang tanong ngayon, kung ano ba ang kadalasang masisira kapag na-short or na-overload yung amp natin? So ito po yung mga kadalasang masisira. So, unang-una is ito yung mga power transistor natin kasi sila yung nagbibigay ng puwersa sa ating amp. So sila talaga yung unang maaapektuhan. So ang susunod naman is ito namang mga driver transistor natin kasi sila yung pangalawa dito sa ating mga malalaking transistor. At saka kung malaki pa talaga yung problema is aatras pa ng aatras hanggang sa mga maliliit na transistor. At kung may siraman na power transistor is malamang is may sira ding 5 watts resistor yan. So yan po yung dapat chine-check natin kapag nasiraan tayo ng power transistor is meron talagang nasira din dito sa mga 5 watts na 0.25 ohms. So dito sa bandang likod is meron tayong tatlong regulator. So ang regulator is nagre-regulate siya ng voltage. Hindi na to kasali sa audio. So hindi na siya sa amplification. Sa voltage, so meron tayong KA78 7915, ibig sabihin nun is negative 15 volts yan. At meron tayong 7815 positive 15 volts.
So meron tayong isa ditong 7805, so positive 5 volts. So saan ba itong ginagamit yung positive 15 at negative 15? So dito po siya sa ating tone control. Yan. Yan po ang tone control. So yung tone control is nasa pangalan na yan nga, tone control. So ibig sabihin is mag-a-adjust ng tone o mag-a-adjust ng tunog. In short, ito po isang equalizer. So mag-equalize tayo. So maraming mga parts dyan kasi kailangan siya ng mostly yung mga capacitor. Kasi yan yung mga magvavary na frequency na ina-adjust natin sa ating mga volume. So dyan yan pinaprocess. At dito meron tayong isang 4558. So isa po yung op-amp, operational amplifier na nagbigay ng signal papunta dito sa ating amp. So ito yung main volume natin. Naka-value siya ng 50k. Yan, so mga resistor, so pina-basic na mga parts. So yan, ito 4558 din. At ito yung circuit ng kanyang Bluetooth at saka USB. So maliit lang yung control niya. So yan po yung kakaiba dito sa 735 na UB. Meron siyang USB at saka yung Bluetooth. So dito naman tayo sa likod ng ating amp. So makikita natin dito is puro mga RCA connector ang gagamitin natin dito. So ito yung effector, ito yung palaging pinagkaguluhan kasi hindi lahat nakaintindi kung anong gamit ng effector na to. So kung atin siyang i-disconnect is ito po yung hitsura ng effector. Jumper in short. So naka-jumper siya. So bakit merong jumper dyan? Merong nakalagay na out at saka input. Ang out is magkahiwalay po kasi yung amp at saka yung tone control natin doon sa harapan. So ang out ng tone control, so ang process ng lahat ng control dito, ang lahat ng audio niya is pinupunta dito sa out. Ayan, patungo dito sa out. So nasa out yan. At bakit naman merong in? Ang in is ito po yung input ng ating amplifier. So yan po yung input ng ating amplifier. So para makombine silang dalawa is nilagyan ng jumper ng ganito. So ang out ng tone control, in-input or sinaksak doon sa input ng ating amplifier. So bakit ba may ganitong klaseng proseso? So una is pwede siya kung sa equalizer. So kung mayroon kang equalizer, dito ka sa out papunta sa input ng equalizer mo at yung out ng EQ mo is papunta dito sa in ng amp. So parang nilagay mo yung equalizer dito sa gitna niya. So in-out lang yung proseso. So dito naman sa A, B, ito po yung mga input natin. So ito yung kadalasang mga unang dahilan kung bakit hindi tayo makapatunog sa ating amp. Kasi nagsaksak sa A yung RCA pero dun sa panel sa harapan is hindi naman nakasilik sa A. So dapat kung saan ka nagsaksak, i-select mo din yung kung saan ka nakasaksak, i-select mo din yung sa harapan na naka-A ang input na ginagamit mo. So kung sa B, i-select mo din yung sa B. Kasi kapag A ang nasaksak mo, tapos B ang sinilik mo doon sa harapan, is hindi talaga tutunog yan. So bakit ba merong A at saka B? For example, meron kang dalawang gadget. So itong isa is laptop, itong isa is cellphone. So lahat naman sila may connection na. So ang laptop is sinaksak mo sa A at yung cellphone is nilagay mo sa B. So hindi mo na kailangang hugutin yung mga RCA para ilipat siya sa A.
So kung laptop ang gusto mo, i-select mo din yung A. Pag cellphone naman ang gagamitin mo, i-select mo yung B. So wala ka nang babaguhin sa mga connection mo. So yan po ang advantage ng A at B na input. So dalawang input, i-select mo lang yung tama na ginagamit mong input. So dito naman sa line, ito yung mga output natin. So kung meron kang ibang amplifier na gagamitin, so kagaya, for example, meron ka pang isang amp ng 735, kukuha ka dito ng line out, yan, pwede din sa record out, at ilagay mo sa input ng amp na pangalawa mong gagamitin. So ang amp, ang out ng amp na ito is ilalagay mo dun sa input ng pangalawang ampli mo. So mag-link na po yung amplifier natin. Pero individual naman yung volume pa din. So yan po yung ginagamit yung mga. So lahat ng mga connections dito is RCA lang po lahat. So dito naman tayo ngayon sa ating speaker terminal. So dito sa ating speaker terminal is marami talagang nalilito dito kasi kung saan daw nila isasaksak yung mga amp ni isasaksak yung mga speaker nila kasi mayroon ditong apat na set ng speaker terminal. So ito yung pinakasimple lang po. Itong lahat ng negative is connected lang po sila. So ang lahat ng negative is connected lang. So ang magkaiba lang dito is itong dalawang magkabilang pula. Since ito ay left, yan, left channel is ito at saka ito is iisa lang sila din ng connection. So ito ang left channel. So nilagyan lang ng dalawang terminal para kung apat na speaker ang gagamitin natin is isa-isa natin silang makonect dito pero link lang talaga sila. So ito yung ang negative is link lang lahat at itong left channel is itong pula na ito at saka sa ilalim is isa lang yan ang connection. So dito niyon naman sa right, so itong right, itong red na to at itong red din na ito is same lang din sila ng connection. So kung halimbawa meron kang apat na box, sa apat na box is meron kang apat din na wire. So ang dalawa dun is ilalagay mo sa left at yung dalawa naman is ilalagay mo sa right. So yung dalawang left is dito mo siya ilagay. Yan. Dito. Yung dalawang right naman is dun sa kabila. So sila po yung pares. So ulitin natin, itong lahat ng negative is link lang po siya or isa lang sila ng connection. So kung dalawa lang yung box mo, dalawang speaker, is dito yon sa right yung isa, dito yung isa naman is dito. So meron kang isang wire dito sa left at meron kang isang wire dito sa right para mahati yung dalawang speaker mo sa left and right. So kung dalawang speaker mo, wag mong ilagay dito sa left lahat kasi puro lang left yung tumutunog noon, so bakante yung right. So yan po. So kung sisiguraduhin natin na nakabitan mo yung left and right, kung meron kang dalawang speaker, is i-adjust mo yung balance na control doon sa harapan. Kasi pag nilagay mo yung balancer left, is left lang yung tutunog. At kung nilagay mo yung balancer right, is right yung tutunog. Kapag nilagay mo yung balance sa gitna, so sila ng dalawa. So yan lang po ang pag-check kung tama ba yung nakabitan nating terminal sa ating speaker. So dito po sa harap ng amp, so ito po yung makikita natin. So itong DVD at CD, ito yung A at saka yung B na sinasabi ko doon sa likod ng mga input. So kung nakasilik ka sa A, isilik mo din kung saan dito nakalagay. So ito ngayon yung MP3. Yan. So ngayon is naka-radio mode siya. So paano ba natin ililipat sa Bluetooth?
So itong makikita natin yung button na to is long press lang natin siya. Ayan. So searching na po yan sa Bluetooth natin. So USB. So wala siyang USB. Kapag meron tayong USB is itong mangyayari. Yan. So automatic na ma-play niya or automatic na i-play niya yung music sa ating mga USB. So hindi na natin kailangang magpindot pa kapag USB ang gamit natin. So kung ililipat natin siya sa Bluetooth, yan is ilong press lang natin itong mode. Yan. So yan, naka-radio po tayo ngayon. So yan po yung naka-set na mga station na. So kung scan natin siya is itong play button. So mag-scan po siya sa mga available na radio sa ating mga available na radio station. So kung ilipat natin sa Bluetooth is long press din. So yan lang po kasimple ang bagong mode ng ating Sakura 735. So yan po guys, kung nakatutulong itong video na ito, paki-support po yung channel natin kasi marami pa tayong mga video tutorial na susunod pa. So yan po, at sana naintindihan niyo yung aking paliwanag dito sa ating Sakura AB735UB. At kung may mga katanungan man kayo is i-comment niyo lang sa ating comment section. So, huwag kalimutang mag-subscribe at maraming salamat.